Hello po, good morning sa ating lahat and welcome sa ating Friday market briefing ano po? So to start, uh, let me share my screen with you. Ayan po, so inaantay lang natin na ma up yung chart. So, we will start with uh, Euro. So, since Euro po ang unang lumabas, no? So, yung tulad ng dati nating ginagawa, when we start our analysis, we look at the daily chart. Kasi yung daily chart ang magsasabi sa atin kung ano yung bias ng movement for that particular day. Halimbawa dito ngayon kung napansin nyo, this this is a reversal because this is a shooting star formation coming from an uptrend. So we are expecting that today will be a down or red uh, bar day. So sinasabi ko 'yan kasi uh, kahit nakikita kong may blue dito o maaring sabihin niyo at mali naman yung sinasabi niya. Sabi niya, down e eh, up naman ang day ngayon. That could be up for now because it is showing, if you look at your smaller time frame, it is showing sign of correction. So it might correct up to what level? So kung titingnan mo yung 4 hours mo, if you look at the 4 hour chart, continuous pa rin yung kanyang pag-akyat ano, sa 4 hours. So, all this siguro is part, I'm not sure kung if this is a correct. Let me just check it again. Ano po? uh -huh. This is part of the I uh... oh, no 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 So technically I will have to follow kung ano ang sinasabi ng technical analysis natin ano po So Uh, hindi ko kasi tiningnan yung four hours kanina pero ngayon tiningnan natin it is a head and shoulder formation inverted head and shoulder which would signal either a reversal or a correction so dito uh, it may correct or it may go up to the level of since ito ay mataas na masyado baka hanggang dito lang ko so ang titingnan natin is hanggang dito lang muna So the high here is 1.2349. It might make a retest again up to 1.2349. Ayan po. Kasi ang inaano natin dito, what made me change my mind is this one. Continuous pa rin ang pag-support ng moving averages mo. And still, it is, the price is moving. It is, uh, it is moving above the 2650 and 200 day moving averages so and then it was uh, it has broken the trend line and it is supporting at the trend line at this time so i am more inclined na mukhang intact pa rin yung pag-akyat ng presyo so ang ano natin dito ang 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 diskarte natin dito is buy at areas uh, I buy at approaches to the 26 day moving average or the 50 day moving average. So if we choose 50 day moving average, nangyari lang yan kanina which is 1.2140. So we buy at 1.2140, no? Ito yung by at 1.2140 ang take profit mo po ay 23 anong level yan This is 2242. Tapos ang cut loss mo ay ang ATR mo 29 so that gives you 3060 ang iyong uh, ATR so dito 60 pala dapat. Tapos ang ano natin is becomes D and then instead of my plus it becomes minus kasi uh, I'm sorry B pala B30 tapos minus 60 so that should be 1.208 baka may question lang po Ah, okay. Salamat po, Ma'am Ria. Yung, yung ano pala ngayon, the date today is 26. Yan. Yan. Sorry for this, no? So, ang, kung wala na pong tanong sa Euro, we can now move on sa ating GBP-USD. So ang GBP naman if you look at it uh, sa daily mo mukha namang may correction hanggang dito If ever if ever the trend that which is uptrend is uh, intact it may still correct up to here ano po So yung daily mo can still correct up to here without breaking the market structure So if it will correct up to here or up to here it may do that kung intact pa rin yung kanyang uptrend ano po so kasi marami ang ang nagngangawa sa, sa market ngayon na ah, wala na ang ano gumalakas ah, na uli ang dollar maraming ugong ugong but the market the price action is not showing that yet so ah, maniniwala ba tayo sa sa mga ugong ugong or will we believe what is being shown in the behavior of the price action. Kasi yun lang naman po ang pwede niyong sandalan sa pagtitrade. Either you read the news and you believe what the, the, rumor says and you, you buy on rumors and uh, yun nga ang sinasabi, you buy on rumors, sell on facts. No? But if the chart is showing otherwise, then yun po yung ano niya, yun yung, yung, yun yung dilemma mo ngayon. So ako, as a, As a, a trader of almost 20 years, what I believe is yung nakikita ko na action ng market. So ako I always rely on the charts. Especially sa atin na intraday lang po ang tinitingnan natin. We just uh, try to look on what is probable movement of price for today. So tingnan, yung yung charts pa rin ang basis natin. So this one uh, mukha naman pababa pa siya ano po so we had a we had a strong price rejection here which could pro the reason could probably be the support here so medyo baka temporary lang po yan so if you see yung kung titingnan mo yung igagalaw ng presyo ngayon dito it could correct up to this price level it could correct up to 4070. That's a bit too high. Or it may correct up to here. Kasi ito yung trend line mo. Ano pong trend line yan? Yung trend line na yan runs from this price level all the way up to here. So since nag-break po siya, yan. So ang correction niya could probably be up to here lang. Ano? So, I am more inclined na isipin na magko-correct siya hanggang dito lang sa 40, 18, or 40, 17 area. So, kung dyan po ang correction niya, ang selling mo is 40, 18. Ang target mo is 37, 20. Saan nang galing ang 37, 20? Ang 37, 20 ay galing po sa ito po. yan. Diyan po. Kasi yan po ay galing yan dito. Yan. Yan. So, I hope that is clear with you. Ano? So, ang cut loss mo ay 33 pips. 33, 33 times 2 plus 1, 66, 67. So, bali, ang, ang cut loss mo is 67 pips. So, parang ang laki-laki, ano? So kung masyado pong malaki yung cut loss nyo, you try to adjust yung trade size mo para hindi masyadong masakit kung magkamali ka. So you at try to adjust yung lot size ninyo uh, if the cut loss or the risk is way too big for you. Ano po? So ang next po natin is Australian dollar. So ang Australian dollar naman ay uh, ang OCI mukhang pababa pa rin. Ano Lalong-lalo na at nagpakita na ng break dito sa 200-day moving average. Whenever there is a break in your 200-day moving average, expect that there is going to be an intermediate reversal of trend. So yun po ang sinasabi ng 200-day moving average yun naman ang kaniyang uh, significance. Pero if you look at the if you look at the trend line now wala pa pong break dito so hindi pa po hindi pa po siya uh, hindi pa po confirm ang break dito sa trend line natin because this is a kung papansinin mo this sa broadening formation yung broaden information po natin ay ito po. Yan. So pagka nag-break po yan, yung pinakamalaking nga nga lang niya ang kukuhanin mo, susukatin mo yung pinakamalaking buka ng kanyang uh, bibig. Yan. So, tapos let's project it here ang magiging target mo ay 70, 637 after a break if it breaks out from this current price level. Ano po? So, if we try to see, if we, ang selling mo is why? Ano? Oh, so, what will you do? Ah? Pero tapos na Kailangan na lang I picture so, okay, I will take it mamaya I, I I'm just working ko, <makes> hey. dialogue, I'm gonna, Picture ko na lang sa, kapag picture ko sa camera mabarang ko, mabarang ko. Oo, yung yung cellphone ko hindi na, excuse me lang po ha yung cellphone ko hindi naka-charge oh, wow. Nasira yung charger ko I'm going to buy palang charger ngayon so please tell your teacher to to at least uh, give us the whole day, Uh, we'll submit it. sabi mo si Ray yung charger ko, bibili pa lang ako. so sorry po yung anak-anakan po, uh, may may ano lang ano, may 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 problema lang sa modules niya. she she forgot to submit yung module niya na nagawa na niya. Ewan ko ba, dami-daming module sa mga eskwelahan niya yun. Ayan, so ito po yung Australian dollar natin. Ang target niya is 76.30 level. ah uh, pagka nag-break po yan dito po. So, ang question ngayon, magbe-break ba siya o hindi? So, if you are going to, to study or you are going to look closer, closely dito sa galaw ng, ng galaw ng uh... Sir, so, ano po ang susundin natin? Price action o yung moving average? Uh, ang moving average po, depende po yan. Kung ang presyo po ay nagte-trending, ang presyo ay uh trending ibig sabihin there is a clear trend moving average works best but if the price is consolidating then ang titingnan po natin ay yung mga price action kasi nga ang price action by itself is a consolidation yung mga tinitingnan natin na, na ano na action sa mga prices are uh, most of the time uh, their significance is derived from the price pattern that they that they uh, they do or they an tawag dito they ginagawa nila no so they they the price pattern that they form so yun po ang ang ano natin pagka consolidating you look at the price patterns if it is trending moving averages works best so just like now it is moving uh, The price is clearly trending so it broke from this one it broke from this Maraming salamat din Ma'am Rhea. So it broke from this price level kaya po yan uh, magkahalo naman po uh, hindi po nila hindi po sila kailangan magtunggali. Eh. It's always a mixture of uh, blending of uh approaches ano so dito halimbawa ito we use the concept ng price pattern kasi nagbreak siya ito po ngayon so ito yung tumulong sa atin na magsabi na ang presyo ay aabot ng 7832 umabot ba ang presyo ng 7832 kung titingnan nyo itong low ng price dito umabot po kasi ang low is 78 23. Yan po ang ang significance nung mga nagbe-break na mga price patterns whenever no na merong merong price action na nangyayari or merong uh, trending na nangyayari. So dito ngayon nagte-trend po siya clearly ang ginagalaw ngayon ng, ng ng ano natin, ng presyo natin is we wait for the price to either hit this or this. That when the correct, we wait for the price to correct at these price levels before we can expect a break dito sa dito sa ating longer trend line. So, ito po, yung ating tinitingnan ngayon. Yung uh, we, it will correct up to probably this one the 26 day moving average lalagyan lang natin ng presyo para sa guide natin but it is not a static price because it will move by the hour so kung kung ngayon ang presyong yan ay nasa 71 7914 mamayang hapon siguro it may be around sell at 7914 ngayon so papalitan lang natin yan ng 7914 mamayang hapon malamang nasa lower than 7914 na yan ano so basta nag touch po siya or lumapit sa 26 day moving average that would be a good price to sell So ang ano ngayon ang ang next po ay ang Australia ay ang next natin ay ang tapos ng Australian dollar so we can now go to yung target naman niya initially if you sell at this price level then definitely pagka dito po nag nagmitian 'yan malamang kesa hindi mag-break ito. So pagka nag-break dito po kayo mag-abang. Dito or malapit na mga support and resistances dito. Either titingnan nyo rin yung average daily range niya no kung dito yung presyo at inaabot na niya ang average daily range niya. Halimbawa, daily. Ito. So, itong, itong daily mo is 66. Uh, ang ATR mo daily is about 70 pips, sabihin mo na lang. So, kung ang high mo ngayon ay 78.71, so malamang ang 70 pips mo ay 78.00. So pagka yan ay nagbreak break dyan, malamang ang aabutin lang yan hanggang mamayang hapon ay or hanggang breakout mamayang gabi ay hanggang dito muna for the meantime. Pero pagka nag-break na yan dito, malamang kesa hindi in the following day tatamaan na pupunta, pupunta at pupunta siya dito. Kasi kung napapansin nyo yung mga price target na sinasabi ko sa inyo, hindi tinatamaan ng isang araw kasi malalaki siya. Usually tinatamaan siya 2-3 days po bago nagaganap. So ganun din po dito. So you have to you also have to apply a little bit of uh, of uh, a little bit of uh, logic don sa ano natin ano sa sa ating mga dinidiscuss dito. So it's 76.42. Yung target niya. Ang take profit mo is 78.00 kasi this one is based on the average daily range na igagalaw niya. So kung ang high uh, if the high today is not broken at toon siya uli magretest tapos saka siya bababa then most likely ang maging target niya ay 7800. So kung wala na pong tanong diyan let's now move on sa ating aud USDJPY. Ang USDJPY naman ay ayan, So kung papansinin ninyo nagbreak na po siya dito sa kanyang trend line. So saan papunta ang presyo? This one. Kung ano nga ba itang, kung what whatever is the farthest price action from the trend line, yan po yung kanyang pwedeng puntahan. It may go up to 105.54 or it will just barely touch the 105.60 level. So uh ang selling mo dyan ay nasa 10625 kasi nga kanina pa ginawa yan. Kanina pa ginawa yan. Yung, ginung ginagawa ko yan, if you look at the 50 minute na ano, na chart, yung 10 uh, yung 10625 was somewhere here. Ano po? Kasi ito yung resistance natin bakit dyan mo nakuha? Kasi ito yung resistance mo, ito yung previous high mo na malapit dito sa price action mo ngayon. No? So tapos nagpakita ng reversal dito, kaya po ang, ang naan natin na presyo is 106.25. So if we sold at that level, tapos magkukross na siya, so malamang magte-trending na naman po yan. So it may probably hit the 105. 54 for, for today. So yun po ang cut loss mo naman is based on hourly ATR which is also 1734. So 34 pips ang iyong cut loss. 3234 dapat 'yan. 'Yan. So yan po ang ang cut loss mo is 106.59. If you get it at 106.25, 105.53 ang iyong take profit. So, kung wala na pong tanong sa USDJPY, we can now move on sa ating gold. Ang gold naman po, it may correct up to 1780 level before resuming its downtrend. So, uh, kung papansinin po ninyo, ito po ay nasabi ko sa inyo dati ano magra rounding top siya so ano lang uh, pasensya lang ng konti so rounding top inabot na ba niya aabutin na po niya ito malapit na po so ang kaya po ang target po natin pag nag ano po siya dito nag uh, nag correct po siya dito malamang po aabutin niya itong low ng rounding tap na ito which is 17 60.62 So if you sell at if you sell at moving average of 26 na na area at 1781.50 Sell at 1781.50. Uh, yes, it's 1781.50. Pero bababa pa po yan mamaya so it could be low uh, it could be way lower than that uh, malamang po na sa mamayang hapon nandito na yan mga 1780 area po yan mamayang hapon siguro pagka nag-correct na yan nakapag-correct na ng full uh, correction niya before it will start going down again So dito po, uh, sell at 1780, ang magiging target mo ay 760, 1760, 62 ang cut loss mo naman ay 7.43771415 so ang ATR mo dapat 15 yan so 1796 ang cut loss mo so kung wala na pong katanungan uh, I would just like to share you yung isang ugong-ugong sa market na yon bakit nagkakaroon ng ugong-ugong na the US dollar is back? Ibig sabihin, bakit tinitingnan nila na lalakas ulit ang US dollar? Kasi po ito yung fundamental news ngayon, ano? Ito yung nasa fundamental analysis. If we apply fundamental analysis now, kaya ko sinasabi ng fundamental analysis is used by banks. It is used by banks, by big corporations, by by uh, hedge funds kasi they can afford yung malalaking sway ng market. Kasi kung titingnan mo ito ngayon, ang dollar ang may pinaka-lucrative na yield. Ito, kasi what, it is the only currency in uh, it is the only currency with the yield ng above 1.1 dito. India, hindi naman masyadong ano, kahit pa 6, kahit pa 7 yan, pero ang interest rate ay ang, ang, ang ano yan, ang, ang Foreign exchange rate pa rin yan, if you compare it with the dollar, malayo pa rin po. Ang Brazil din, malayo pa rin po yung pera nila. So ang ma ma maganda po ang yield ngayon is dollar denominated. In the G7, if you look at the G7, na mga bansa, dollar ang may pinakamataas na yield po ngayon. Kaya po ang mga pera ay masasabi natin na nagpupuntahan sa dollar ngayon. Pero, hindi po ganyang kadali yan kasi there might other be there might be other considerations. There, yung sa COVID, yung the, yung employment, yung inflation policies nila kung ano yung tinitingnan nila who who, uh, who is able to get out of the recession the fastest. So yun din ang tinitingnan nila kasi pagka ang UK ay nakalabas na una yan sa lahat. They have halimbawa lang ito theory lang itong sinasabi ko ano just to stress the point kasi kung ang UK halimbawa ay nakapa, naka sa pandemic na siyang pinakaunang makalpas ng pandemic tapos ang kanyang economy will start to steadily climb upwards then they will start to taper their inflation ngayon kasi nagkaka-inflation po ngayon eh uh, halos lahat naman ng bansa ngayon ng problema nila, inflation. But instead of addressing the inflation right now, what they are trying to do is quantitative easing because they want to spruce up the economy. So if they want to spruce up the economy, they pump in more money into the economy and they cannot pump in more money to the economy without uh, without cut or without uh, without letting their interest rates stay in the low. So yun po ang ang problema po nila ngayon ano so pagkayan ay nakaalpas na sa kanilang recession there will be a chance that they will steadily increase their interest rates if they will increase their interest rates yung mga yield po dito nag nagpepare po yan ibig sabihin nag uh, nag umatdo ano ba ang pair sa tagalog nagpepair siya nagpapantay ano nagpapantay o pwedeng lagpasan ng ng UK yung interest rate ng US or yung yield na ito na ino-offer ng US ngayon, 10-year bond yield. Pwede pong lagpasan yan kasi there is also a, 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 a policy or there is also a method in the bond market that ang inaano nila, they just tinker with the long-term interest rates. So yun lang yung pinapalitan nila sa bond market. Pwede ganun din no, sa so they offer, inter, uh, long-term interest rates na higher. They can do that already if the economy is already out in from the recession. So ayun po. That is my little contribution regarding the etong table na ito. So, uh, yung economic calendar what to expect for today. So today ang pwede nating expect wala naman pong pula ito lang sa Switzerland uh, we are not uh, trading naman hindi naman kasama sa dinidiscuss natin ang Swiss uh, franc so parang wala din po no so more or less technical po ang galaw ngayon so it will be based on the charts So kahit mamayang madaling araw wala pa rin naman po So mapusya ko na ito, uh, maputla na. So wala pong masyado, no. So on that note, thank you for for joining us and I hope to see you all again next week. So maraming maraming salamat po at naway nakatulong po ang ating pinaggagawa dito, ano po. So maraming maraming salamat po.